Hello guys and welcome back to my channel and this is Papa Dave. So for today's video guys, another data entry na kung saan pwede tayong kumita ng $8 per hour. So ito ay para sa mga beginners, sa mga nag-expect sa inyo na Sir Dave, meron pa bang madadaling trabaho na kagaya ng mga data entry na ipinapakita mo? May mga makikita pa ba kaming ganitong trabaho? So ipapakita ko sa inyo yung isa na namang scenario ng data entry na makukuha nyo dito sa e-commerce. So, ito ay napaka-basic lang na trabaho. No? Okay guys, na kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga tutorials natin. Okay guys, no, bago tayo mag-start sa mga bagong subscribers natin, so join tayo dito sa members area natin para makanood tayo ng course sa product listing at the same time ay makareceive tayo ng certificate of completion na pwede nyong ilagay sa mga freelancing profile ninyo. Lalong-lalo na sa mga wala pang experience at saka sa mga newbie no, dito sa online jobs. So join lang tayo dito sa members area natin. So okay guys, no, ito no, nakapag-work na ako ng 3 hours so dito sa trabaho na to, dito sa data entry na to. So 3 hours, so $8 per hour. So meron na akong $24 sa loob lang ng 3 hours. So, sa peso, umaabot to ng mga $1,200 no? sa loob lang ng 3 hours. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung papaano yung trabaho na nakuha ko sa data entry. So, dito guys, no, sa paggawa ng profile ng data entry para, at saka sa paggawa ng proposal letter or ng cover letter na ipinapasa sa mga job post. So, dito guys, sa channel natin, type lang natin yung Online Jobs Philippines. Tapos, scroll down lang natin, makikita natin yung beginner's guide. Panoorin natin yung data entry professional profile tutorial at saka itong online jobs proposal letter ito yung cover letter na ipinapasa sa mga clients sa mga ganitong trabaho na ipapakita ko sa inyo okay no so dito sa trabaho na ito, ito yung instruction ni client so dito ang ang pinapagawa sa akin ay um, kukunin ko lang yung ano yung pinaka lowest price at ano yung pinaka highest price so meron siya ritong um, binigay no na spreadsheet So, dito ko gagawin yung trabaho na yon. So, halimbawa, eto guys, no? So, naka-British pound tayo. So, yung currency na ginagamit niya ay British pound. So, dito, halimbawa, no? Eto yung accessories. And dito yung product group, halimbawa, no? Socks, yung tote bags, sunglasses. Tapos, hahanapin ko kung ano yung lowest price at kung ano yung highest price. Tapos, meron na siya rito mga website na nakalagay. So, eto yung unang file na trabaho ko. So, meron ditong mga website kagaya nito, no? So, ito yung natrabaho ko ng 3 hours. So, ngayon, andito yung mga website. Ayan. So, halimbawa, no? Dito tayo sa sa unang website. So, kiklik natin yung link. Tapos, itatype natin to Isa-search natin yung socks. So, ito yung link. Click natin yung search dito sa dulo. Tapos, itatype mo lang dito yung socks. Yan. Tapos, kukunin mo lang yung highest price and lowest price. So, kung maikita nyo, sa baba, meron siyang price dito. Ayan, oh. So, kukunin natin yung highest price at saka yung lowest price. So, halimbawa, no, dito may 25 um, pounds. So, dito, yan, kukunin lang natin yung mga presyo. So, meron ditong 25. So, itong hilinya na to puro tig 25 sila. Dito naman sa pangalawa, meron 18. Ayan, 18. May 13. Ayan. Tapos, meron 14. So, sa pinaka wala kasi rito filter na lowest price tsaka highest price. Kaya, ang pinaka lowest na nakita ko ngayon ay 13. Tapos yung pinaka highest price na nakita ko pagdating sa mga medyas ay 25. So, hahanap tayo rito kung may maikita tayong mas mahal. So, 25 pa rin, 18. So, meron 13, 18. Tapos, scroll down ko lang. Yan, may 13. May 35. Kaso, hindi siya medyas. Boxer siya. So, ang pinaka highest price na nakita natin ay 25. Itong nasa unahan. Kasi, pag in-scroll down ko to sa dulo, wala na siyang page 2. So, kung meron siyang page 2, hanggang kung ilan page man yan, kailangan tatandaan nyo kung ano yung pinakamababang presyo at saka kung ano yung pinakamataas na presyo na nakita nyo. Na ayun eh, ang ilalagay nyo dito. So, yung low price niya, ang lowest price niya ay 13. Ang highest price niya ay um, 25. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay pupunta naman ako dito sa kabilang site. Kiklik ko yung link. Ganun din, no? Ita-type ko rin dito sa search. Ayan, naka-British pound tayo, no? Search, tapos socks Ayan. Tapos, titignan ko ito, 17, 17. Ayan, puro 17 sila, no? Ayan, hanapin ko kung meron ako maikitang ah, mas mahal. So, kung maikita nyo, wala na naman siyang page 2. So, ayan, may, kung puro 17 siya. So, ilalagay ko rito, 17 pounds yung low, 17 pounds yung high. So, ganun lang kasimple, no? Isa-isa lang siya. Pero ang ginawa ko dito para mas mapabilis, dito sa link na to or sa website na to, iisa-isahin ko na siya. Halimbawa, sunod naman yung tote bag. Kakopy ko 'yan or itatype ko rito sa search. 'Yan. Tote bag. 'Yan. Tapos enter natin. Ayun, titingnan natin dito ko ano, may 15, may 25. So may 25, may 28. So ang highest natin ay 28. Tapos may 7. So ang pinaka lowest naman natin ay 7 tapos wala na siyang another page. So, lalagay ko rito 7, tapos 28. So, ganun lang kasimple. Iisa-isahin ko lang tong mga to. Yan, meron naman ako mga wala silang tindang sunglasses, wala silang tindang joggers. Nililib ko na lang siya ng blank. So, ganun lang. I iniisa isa ko lahat yan. So, lahat ng mga nakikita nyo na naka-input dito, ito yung tinrabaho ko ng 3 hours. Kaya ang kinita natin dito ay $24 sa loob ng 3 hours Sa napakasimpleng trabaho lang So pupunta ka lang sa website Hanapin mo lang yung lowest price at yung highest price Ganun lang kasimple So ito yung data entry sa e-commerce So marami pa kayong makikita Ibat-ibang senaryo ng mga trabaho pagdating sa data entry So kaya dito sa online jobs uh, Walang pare-parehong trabaho Iba-iba yung mga makukuha nating clients Iba-iba yung mga ipapagawa sa atin At iba-iba yung mga Um, trabahong ibibigay sa atin Sabihin natin na data entry din siya Pero hindi naman kagaya nung nakita nyo ngayon Pero data entry pa rin So, bibigyan kayo ng instruction ng mga clients uh, Dito sa mga trabaho na makukuha nyo Lalo lalo na sa e-commerce At saka sa mga nagtatanong sa inyo Sir Dave, paano mo nalalaman yung trabaho Kung ginagawa mo? Siyempre, binibigyan kami ng instruction Tapos magbibigay kami ng sample Tapos check, -check niya Pag okay, dire diretso na yung gawa namin So, ganun lang kasimple. So, dito guys, sa online jobs, so, hindi natin alam or kahit sino mga professional no, dito sa work from home, walang nagwo-work from home na alam agad nila yung gagawin nila. So, depende sa skills. Halimbawa, ikaw, ay eh, architect ka. Alam mo na kung ano yung trabaho mo. So, alam mo na yung gagawin. Pero sa mga freelancers na kagaya ko, sa e-commerce, lalo na sa mga data entry, typing job, so, hindi natin alam kung ano yung mga magiging trabaho natin. Dahil, yung mga client na makukuha natin, hindi natin alam kung ano yung service na hinahanap niya. So, pag sa typing job, syempre, hahanapin niya yung mga mabibilis mag-type, yung mga proofreader, yung mga nagcheck check ng mga spelling. So, yan. So, sa next vlog natin, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano makahanap ng mga typing job na trabaho. So, yun guys. No? Sana nakatulong sa inyo yung video na to lalo na sa mga beginners. So, wag natin kalimutan mag-join sa members area natin sa mga gusto ng certificate of completion na pwede nyo mailagay sa mga freelancing profile nyo. So, sana guys, sa katulong sa inyo yung video na to. So, yun lang po at maraming salamat.